Pinainit Wala siyang kwenta ka ba? at mas pag-uusapan. Nahuli ko ang boyfriend ko at ang ate ko sa kwarto. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secret. Top Secret. Top Secret. And we're back. Kapiling pa rin si DJ Rocky at ito po ang programang Top Secrets. Kasama pa rin natin si May from Cagayan Valley. Hello, May. Hello po. Ayan, magandang gabi sa iyo, May. Sana hindi ka pa inaantok ngayon. Ready ka na ba para sa mensahe mo sa iyong boyfriend na ayaw mong mawala pero hindi mo na mahal? Hello, May. Hello po. Ang mensahe ko po sa boyfriend ko. O kausapin mo siya na parang nakikinig siya ngayon, kung nakikinig siya ngayon. Ano bang tawagan ninyo? Pwede pong wag na lang pong sabihin. Ayaw nga pala, sige. Gusto mo Chukoy, ganon? O kaya Buknoy? O mag-impento ka na lang ng pangalan kung ano mang tawag mo sa kanya. Go. Hindi lang po. Sa boyfriend ko po, hello, P. Sana naman maisip mo na may future na tayo kasi 9 years na. Gusto ko lang naman na magplano ka na para sa atin. Tapos, huwag ka na umasa sa pamilya mo dahil wala naman na silang naiaano sa'yo. Kaya dapat patuto kang magtrabaho. At alam ko naman na kaya mo yun. Pasensya ka na kung hindi na kita mahal. Talagang ayaw lang kitang mawala. Kaya nag-i-stay pa rin ako. Kahit wala na akong nararamdaman sa'yo. Yan lang po. Sure ka na yun lang yun? Opo. Wala ka na yung dadagdag? Tas po, gusto ko lang po linawin sa mga nagko-comment. May isa lang po yung naka one night stand ko na lalaki. Tsaka yung mga nakilala ko po na naka-fling, 3 lang po. Pero hindi ko pa sila na-meet. Tapos may na-meet ako, yung naka one night stand ko and then yung isa pong lalaki rin. Pero hindi ko po siya naka one night. Nakausap ko lang po siya, gano'n. Nakainuman lang po. Kasi nanonood ka ng TikTok live ba? O ng Facebook live? TikTok po, mga po. Basta yung mga nagko-comment sa'yo dyan, kung judger sila, at least yung host hindi judger. Ay nako, alam mo May, ang dalangin namin para sa'yo, ang panalangin namin para sa'yo, mabigyan ka ng Panginoon ng gift of discernment. Kasi 9 years is no joke, diba? Yung kumbaga, mangunguna ba sa damdamin mo yung panghihinayang? Kasi what is 9 years compared to the rest of your life? Pero to share ko lang sa'yo, May, baka sakali lang makapagpagulo pa lalo ng isip mo. Meron akong pinanood na pelikula starring Eddie Garcia and Gina, anong ang pangalan, apelido nun? Basta sobrang mga batikan na ito na aktor dito sa Pilipinas. Tapos, ang kwento nun, nasa parang purgatorio na sila. It's an original play of Juan Miguel Severo, kung hindi ako nagkakamali, na ginawang pelikula. Tapos meron dong eksena na tumawag itong si Gina
sa asawa niya. Gina Pareño, oo. Tumawag si Gina Pareño dun sa asawa niya na nakatawid na sa langit. Ang sabi niya dun, alam mo ba kung bakit sigurado akong mahal kita? Kasi araw-araw kitang pinili. Opo. Kasi araw-araw kitang pinili. Tapos napaisip ako, sabi ko, ano ba ang tunay na definisyon ng pagmamahal? Ito ba yung tipong kapag marami kang options pero ang pinipili mo pa rin yung taong ito, yun yung tunay na pagmamahal? Or yung pagmamahal ay mapagpalaya dahil kahit di mo na siya mahal or hindi mo na siya mahal, kaya hindi mo na siya pipiliin. Pipiliin mo na lang na mag-let go nung relasyon na iyon. Yung ganun ba? Opo. So, sigurado ka ba na hindi mo na siya mahal? O baka mahal mo siya? Kasi siya yung pinipili mo pa rin at ayaw mo pa rin siyang mawala sa buhay mo. 'Di ba? Hintayan sa langit, hindi pala hintayan ng langit, sorry. Ang alam ko lang kasi hintayan ng jeep. Charot. Try mo panoorin yung pelikulang yun nang gumulo lalo ang iyong isip. Ayan, hintayan ng langit. Ayan. Oh, hintayan ng langit, sabi ko sa iyo eh. Kinurek mo pa ako, ako naman pala yung tama. Hintayan ng langit. Search nga natin yung totoong hintayan ng langit. Famous line. Sigurado. Ayoko po kasi siyang mawala. Kaya Ay, to. ayoko pong ipagtapat. Ayaw mo pagpatapat. Eto. Alam mo ba kung bakit sigurado akong mahal kita? Dahil araw-araw kitang pinili. Yun yung sabi. Eh, di ba, greatest love niya kuno, itong si Eddie Garcia eh. Kumbaga, sila yung parang, yung magtotga, the one that got away. Pero, iba yung nakatuluyan nila. Yung ganun ba? So anyway, kung mahal mo pa, edi, pagtiyagaan mo siguro. Pero kung palagay mo hindi na nakakatulong sa iyo, palagay mo na doon ka lang na-stuck doon sa takot na baka mawalan ka ng paa at mga kamay. O baka mapilay ka pag nawala siya. Yun nga po yung concern ko eh. Baka po pagka iniwan ko po siya, wala na. Parang hindi na ako makagalaw. Mhm. Ano ba siya? Mahal mo ba siya kasi kailangan mo siya? O kailangan mo siya dahil mahal mo siya? Ay, yung mga linya ni Piolo Pascual yun, diba? Sobrang nakakalito po kasi minsan po mahal ko siya, minsan hindi na po kasi may mga bagay din po kasi talaga na pinag-aawayan namin. Although, natural naman po yung nag-aaway tayo pero minsan po kasi sumusobra na yung parang harap-harapan po kasi sa pamilya niya na parang yung public yung pang-aaway niya sa akin, ganun po. Sobrang nakakahiya po yun. So, ako naman po is parang napupush ako na gumagawa ng masama, nalokohin siya dahil sa mga ganung pinaggagawa po niya. Nakailang times na po ako na gusto kong umamin sa kanya na ayoko na, ganito, ganyan. Pero takot nga po ako na mawala siya kasi baka hindi na po ako makagalaw. Kasi parang feeling ko po siya po kasi yung araw-araw na kasama ko siya pagka may siguro mahal ko po siya dahil kailangan ko siya. Yun nga po yun eh. Tsaka sigurado ka na tsatsagain ka niya. Kumbaga lahat na ng pangit na ugali mo siguro nakita na niya, yung ganun. Tapos parang pinakita mo na lahat-lahat sa kanya. Kaya sure ka na kahit na hindi ka nakapili-pili, ikaw pa rin yung pipiliin niya, nandyan pa rin siya para sa'yo. Ikaw lang yung hindi sigurado
Opo. Basta I pray na magkaroon ka ng gift of discernment para kahit papaano makatulog ka, 'di ba? Ng peaceful gabi-gabi kasi mahirap 'yan, 'di ba? Meron kang ka-fling na hindi alam ng boyfriend mo, tapos hindi ka talaga sigurado sa boyfriend mo. So, what is 9 years, 'di ba? Compared to the rest of your life. Hindi mo malalaman ang sagot hangga't hindi mo susubukan. So, yun, thank you so much, May, for calling this program. Sana kahit papaano ay napagaan namin yung nararamdaman mo. Opo. Thank you. Thank you po. Bye. Good night. God bless. Good night po. Maganda yung pelikula na yun, yung Hintayan ng Langit. Naiyak ako dun actually. Ang karelasyon ko nun yung ex ko pa, yung nag-propose sa akin tas di natuloy yung kasal namin. Kasi parang pinapakita dun yung two types of love. Etong si Eddie Guerrero, parang ang dami niyang nagiging ka-fling kahit may asawa na siya. Tapos, pinipili niya pa rin yung asawa niya. Pero itong si Gina Pareño, as in, kahit hindi na niya, parang pakiramdam, hindi niya na nararamdaman yung pagmamahal sa asawa niya. Kahit alam niya na yung excitement, yung happiness nandun sa ibang tao, pinili niya pa rin. Hindi pala Eddie Guerrero, sorry. Eddie Garcia, sorry. Buti na lang nandyan si Boy Pindon. Kinokorek ako. Sorry, Eddie Garcia. Sumangalangit na uwa. Eddie Garcia! Oo. So, yun. Na-distract tuloy ako. Ano na nga explain ko? Ayun, si Eddie Garcia, yung type of love niya. Yung type of love niya, oo, may mga side trip siya, may iba't ibang babae siya, pero asawa niya pa rin yung pinipili niya. Yun pa rin yung inuuwian niya. Basta meron silang conversation na gano'n ni Gina Pareño eh. Tapos itong si Gina Pareño naman, alam niyang may nararamdaman siya dun sa ex niya, yun pa rin yung greatest love niya, pero hindi niya in-entertain yung nararamdaman niyang yun during the time na buhay pa siya na nasa mundo pa siya. Tapos araw-araw niyang pinili yung asawa niya. So, yun yung magkaibang klase ng pagmamahal o pagpili ng minamahal. Alam mo yun? Parang, alin ba dun yung tamang klase ng pagmamahal? Yung 1:1 na kahit di na siya kamahal-mahal, pipiliin mo pa rin siya? Or yung isang klase ng pagmamahal na, sige, try ko yung iba, pero ito pa rin yung uuwian ko, ito pa rin yung pipiliin ko. Siyempre, dun ako kay Gina pa rin, hello! 9 years. Mahirap pakawalan yun. Sure ka na kasi na yung taong yun, kahit na magkandaloko-loko, leche-leche yung buhay ninyo, ikaw at ikaw yung pipiliin eh. Kasi kailangan ka rin niya. Pero paano siya matututo? At paano ka matututo? Kung inaangkla nyo na yung buhay ninyo sa bawat isa. Naniniwala ka ba na kailangan ng dalawang taong nagmamahalan yung space? Depende, no? Baka outer space na yun. Hindi yung space para talaga tuluyang maghiwalay, kundi para ibigay yung oras na yun at panahon na yun para sa sarili. Para makapag-isip-isip. Minsan factor kasi na lagi kayong magkasama kaya sobrang sanay mo na nandyan siya. Pero alam mo na pagod ka na. Pagod ka na lang na umintindi ng umintindi. Pagod ka na lang na dalhin ninyong lahat. Buhatin yung kayong dalawa. Pero paano maiintindihan ng isa kung hindi mo naman sasabihin o ipapaunawa? Paano niya maiintindihan o mauunawaan at paano siya makakapagbago kung hindi mo sasabihin? Hindi naman pwedeng
Okay, hulaan mo kung anong nararamdaman ko para umayos tayong dalawa sa relasyon na ito. You have to have that open and honest communication for it to work. Kasi kung walang ganun, then hindi siya mag-work. You will live in a world full of lies. At hindi yun nakaka-healthy sa mental health. Hindi mo namamalayan, dumadami na yung fine lines mo, wrinkles mo, tapos pumapangit, sumatsaka ka na. Kaya bago pa mangyari lahat ng yun, be honest. Iba yung glow ng isang tao kapag nabubuhay siya ng tapat at totoo sa sarili niya at sa mga taong nakapaligid sa kanya. Anyway, if you wanna share secrets, mamaya na lang ulit, 9:00 hanggang hating gabi, nakapiling po ninyo ang inyong Basa Princess, DJ Rakitera, at ikay nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Top Secrets. Hi guys, good night. Metro's number one. Metro's number